na ng kulay. Nilagay na pala yung nyug prior to the pork. Lang palambot ko sa baboy yung pangalawang gata. Pampalambot yung pangalawang gata. Tapos naman, ito na yung unang gata bago ilagay yung baboy. Very colorful. Welcome to Love Lines. Iniskoba at pinakulo ang baboy. Tapos nilagay yung kalamang bata. Iniskoba talaga na eh. Yan. Plant and string beans. Talong at sitaw. Puso ng saging. Boiling. Yaman mo ng malanta. Tapos lalagay ko na yung ang gata. Para hindi siya mapaanis. Maluto siya. Oo nga, nakatago pa na yung kakambutasan. Ay na. Ay na yan. Nasa hindi ko mapita. Halo-halo. Sabaw ng pork. Yun yung pork stock. Yung pinang muna. Ano pala yun?
Pwede ko lang lagay na. Gano'n yan, maluluto ko lang. Oops. Okay. Kakang gata. Yan. Ito yung Mamacita Kare-Kare mix with water. Tapos ito yung peanut butter with water. Ayan! Oy! Ayan. Ang ganda! Kunin natin ang sabaw. Oo, parang yung kulay niya. Wow! Ayoko lang kulayan ng kulayan at may mamasita pa mapulit. Ano ng kulay? Nilagay na pala yung nyug prior to the Kaya pour. lang palambot ko sa baboy yung pangalawang gata. Pampalambot yung pangalawang gata. Tapos naman, ito na yung unang gata bago ilagay yung baboy. Very colorful. Pag uli, para lumambot yung matigas na gulay. Ang maniwagang Mamacita Kare-Kare. Kare-Kare mix. Kare-Kare mix. Para makuha yung flavor. Ayan, ilalagay na yun. Peanut butter. Siguro yung isang bote ko, sa hindi naman inuubos sa isang tao yan eh. Lagdagan ng Mamacita. May pangkulay na pala siya. Buka ang kutsara. Man! Yun. Flour. Ay, yun, flour. Dapat palang glutinous flour, kaya lang wala akong glutinous flour. Kaya, flour na lang. Ayan, bakit? Flour na may tubig. Magic! Konting olive oil para hindi mapanis. Uy. Kare-Kare. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.